From ano po ako, ma'am? Yes po, from Marketing Management Office po ako, ma'am. And Wait lang mga ate at may kaulay ako. Okay po. Kami na po, ma'am, ang nagdigdi, ma'am, kasi medyo paghiling mi po, ma'am, sa account, daradakula po si account, ma'am. May na-check out ka po kaya naman, ma'am, na massage care. But that's equivalent, ma'am, to ano po siya. Ang price niya po na doon is 27,990 po. So kami na po, ma'am, ang nag-igli kasi po, dahil mi na po tigpadara sa delivery. Kasi po, ma'am, medyo daradakula pong account. Ay, sino mo yung kaulayan mo? Si ate. Hindi ko na alam kayo. May na-check out ka po kasi, ma'am. Kasi sa imo po kung nakapangaran siya. Ay, talaga. Iyo po. Iyo, ma'am. Kaya sino mo yung ma-decide kaya? Nag-check out ka po, ma'am, sa Shopee. Nagpindot ka po, ma'am, sa Shopee. Uy, hindi lang. Ay, baka po, ma'am, may na-check out ka po. May napindot ka Ay, po. sino mo yung ako? Hashtag surprise para kay nanay. Hashtag wonder nanay. Hello world and hello Bicolandia. Napakainit na nga talaga ng panahon pero ganun pa man, we are back para sa isang lamang araw na puno ng saya at sorpresa. At muli ninyong makakasama ang inyong likod, your one and only host, Neshel aka Ate Meet, your JFS Sweet Surprise Ambassadors. At mula nga rito sa Plaza San Fernando, Camarines Sur, tara na at samahan niyo ako na surprisahin ng isang nanay na magse-celebrate ng kanyang birthday. And guess what? Nais siyang surprisahin ng kanilang mga minamahal na anak. And of course, to the rescue ang JFS Petals and Services. Sino kaya si Mami at ano naman kaya ang mga pasabog na regalong inihandog ng JFS Petals and Services? Alamin muna natin yan. Dito lang yan sa kanan. And mga ka-JFS, nako, kakaiba ngayon ang ating car trunk surprise dahil napakaraming laman ng ating car ngayong hapon. And syempre, unahin na natin ang walang iba kundi ito. Syempre, perfect na perfect sa handaan ang dalawang bucket ng Chicken Joy. Syempre, huwag rin natin ipahuhuli ang dalawang box ng pizza na ito. At meron rin tayong ibibigay na ito, dalawang unbox na nasa likuran. Meron rin kami ibibigay na bubble balloons maliban sa mga balloons na nandito na nasa likod, hindi na kasi kasya kasi ang dami-dami talagang package kayo ni Mami. Meron rin kami ibibigay kay Mami na ito grocery package at sa likod nito ay meron ring fruit basket na nasa katabi ng grocery package. Meron rin tayong napakagandang cake at sa loob ng cake ay meron tumataginting na 2,000 pesos. And syempre, ang ating money bouquet na merong tumataginting na 4,700 pesos. And syempre, mga ka-JFS, huwag nyo na lang isama ang car dahil hindi kasama ang car. Ayaw natin mag-amon. So yun lang, more of our packages for this afternoon. To those who are asking me how to book and reserve a car trunk surprise, do not forget to message us on JFS Petals and Services sa Facebook, Instagram, or YouTube channel. Again, JFS Petals and Services. Kasi baka malang yun sa susunod namin car trunk surprise, nandiyan na kami sa bahay ninyo because when we do surprises, we do it with love. We don't just create, but we also captivate. Kaya ano pag inantay natin, pumunta na tayo sa Plaza San Fernando, Camarines Sur. JFS na yan. Hi! So ayan, nagbabiyahe na kami. Kakaalis lang namin dito syempre sa San Fernando. At papunta pa rin kami ulit sa San Fernando. Malapit lang kami. Kaya Mami Erlinda, what's up dyan po? Kami ay paparating na. Mag-ready na po kayo ng pinakamaganda ninyong smile mamaya. Dahil sa surprise ka na po namin. And syempre mga ka-JFS, i-like nyo na po ang video na ito with Kuya Steph na napakapogi. Maganda yan, maganda. I-like nyo na rin ito at i-share. And also po, pakilike ng aming mga Facebook page, ang aming Instagram account and YouTube channel, JFS Petals and Services. See you later. Bye-bye. Thank you, Ate Ning.
May si Emil, anak mo? Lating ka lang kung Si Emil? Si Ma'am. Ayan. Ano dyan? Para daklat. Hello po. Yan naman sa ano. Afternoon po. Hello po. Ay, sige po. Good afternoon po. Ini po ang tarong ni... Hello, ma'am. Ini po ang tarong ni Ma'am Erlinda Romero. Yes! Ay, wow! Tapos, Ma'am Erlinda? Ay, ma'am. Yes po. The celebrant. Ay, yes, ma'am. You're the celebrant. Ay, hello. Ay, sige po, ma'am. Sige po. Ikaw po, ma'am. Tukaw na din po, ma'am. Taig po kita, ma'am. Ano po, ma'am? Ako po pala mo nag-simit from, ano po ako, Shopee Marketing Management Office. Yes po, ma'am. Bali, ma'am, nabalitan ko birthday mo. Tuko na po na. Yes po. From ano po ako, ma'am? Yes po. From Marketing Management Office po ako, ma'am. And Wait lang mga ate at may kaulay ako. kami na po, ma'am, ang nagdigdi, ma'am, kasi medyo paghiling mi po, ma'am, sa account, daradakula po si account, ma'am. May na-check out ka po kaya naman, ma'am, na massage care. That is equivalent, ma'am, to ano po siya. Ang price niya po nandun is 27,990 po. So kami na po, ma'am, ang nag-igdi kasi po, dahil mi na po tigpadara sa delivery. Kasi po, ma'am, medyo daradakula pong account. Ay, sino mo yung kaulayan mo? Kaya sabi ko nag-aaram kayo. May na-check out ka po kasi, ma'am. Kasi sa imo po kung nakapangaran siya. Ayun, ma'am. Kaya sino mo yung mag-decide kaya? Na nag-check out ka po, ma'am, sa Shopee. Nagpindot ka po, ma'am, sa Shopee. Uy, hindi lang. Ay, baka po, ma'am, may na-check out ka po. May napindot ka. Ay, sino mo yung ako? Yung best mo sa wait lang. Ayun po, ma'am. Pero ikaw po, ma'am, ang nag-operate po, ma'am, kang app, kang application. Siya pinahiling sa ko ni Nunoy. Ayun po. Tapos po. Pinahiling sa ko ni Nunoy, ano? Sabi naman, magpilit ka ngayon, ganyan ma. Napindot ko. Ayun po, ma'am, kasi nag-appear po naman, ma'am, sa record niyo na na-check out mo po si massage ko. 27,990 po, ma'am. 27. Yes po. Akala ko nag-hearing lang kami. Ito na ang massage Massage care. care. Ha? Siguro, baka pagpailing sa ko ni Nonoy, napindot ko garo. Baka po, ma'am, napindot mo po, ma'am. Si, ano po, si item. Kasi po, May kaya, nagpailing talaga sa ko si Nonoy, ni massage care. Bayadan pala niya na ako na. ayun po. May pagkaka ba? Kaya po, ma'am, Kung ay bahala ka. Ay, bahala yan. Isus, may ba? Kabilangan mga ko na. Pwede ba? Pero miss puta. Yan lang po, ma'am. Kasi, dahil man po, pwede kaya po nga, ako na ang nag-give. Ako na po si delivery man. Kasi po, medyo darada ko lang akong account. So, ako na po si nag-give. Ay, naku man, ate. Ako na lang pala ni. Ano po ka ni ma'am? Para po lugod, ano. Gusto mo pong mahiling si massage chair kung anong klase po si Nahiling ko nga, nagpailing sa ko ni Nonoy, kwasang aki, kaya yan sa ko, pinahiling sa ko. massage chair po. Pwede kita pong makaulit sige mag-order. Kasi po, nakapangalan po ito ma'am sa imo. Sa inyo po ito si Siniguro. Kasi Nonoy. Kayo po, unahin na lang po, ma'am. Okay lang po yun. For the meantime, ma'am. A few moments later. Oh, kasi Tumugod ko kanya. paliwanan. Yes Sa po. ini Yes po. Bali sir, ako po singit from Shopee Marketing Management Office. Ako na po si nagdigdi sir kasi medyo dakula pong amount kaya sir sina-check out ni ma'am. May total amount po siyang na-check out na 27,900.
Erlinda po, si Sir Ma'am Erlinda Romero po. Baka sa mga magiling mo. Pagpahingin ka na. Pagpahingin na. Hindi ka rin aram yung mga kumpa nyo. Para nagiling malaga ka na kadto. Kung ano yung pindot ko. Pero ma'am, gusto mo pong mahiling si Aitan ta? Di massage chair po. Baka po magbagong isip mo talagang kung ano yun po. Hilingon ta po ma'am, sige sa sasakyan niyo. Hindi ka maharang ko naman. Tinalag naman. Diyan po din kay ma'am. Relax lang. Ayun, ayun na po kung massage chair mo ma'am. Mama, kamusta na di na? Tayong lagi nagkikita, miss na kita sobra. Lagi na lang kami nauna. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy Ayan, happy si ma'am. Ayun mo. Lapit ka dito sa akin, ma'am. Ayan. Ayan. Hello, Ayan, happy birthday, ma'am! Masaya ka po ba, ma'am? Halo! Ayan, ma'am, tingin ka po sa likod, ma'am. Ma'am, tell me the truth. Ma'am, huwag kang mag-alala, ma'am. Ma'am, this is surprise po, ma'am. Huwag kayong mag-alala dahil lahat ng ito po, wala kayong babayaran, ma'am. Ma'am, ako yung kinakabahan sa'yo, ma'am. Huwag ka mag-alala. Lahat ng ito, ma'am, ay bayad. Nabayad na! Thank you! Yes, ma'am. Opo. Dito ka, ma'am. Opo ka po dito, ma'am. Dahil ikaw po ang aming star ngayong araw. Ikaw po ang aming Ayan. Ma'am. Ayos lang bagaw. Okay naman pinapainom na ako. Ayan, mama. Sinakabahan naman ako kayo, ma'am. Mom, I said, Mom, tell me the truth. Ma'am, yan po ay galing sa mga anak niyo, ma'am. Lahat po sila, ma'am. Kaya palakpakan natin silang lahat. Ayan, sino po ba ang mga anak niyo? Sabihin niyo po sa akin. Ama ko ako si Maribel Romero. Maribel, Ma'am Maribel, palakpakan. Oo. Tapos, si Elma Romero. Ma'am Elma Romero. Sino pa po? Rosalie. Ma'am Rosaline Romero. Sino pa po? Rachel. Ma'am Rachel Romero. And my único hijo, Emil. Sir Emil. Ay, na si Loloy. Nandiyan na si Loloy. Nandiyan na kami. Oh, Loloy. So, ayan. Opo. Ayan. At yan ngayon mga ka-JFS dahil, ayan ang saya-saya ni Ma'am. Ikaw, Ma'am, pinakamagandang nakita ko ngayong araw. At dahil din, Ma'am, ikaw ang reyna. Lumang ka naman daan. Palakpakan naman natin. Wow! Ano po ba, Ma'am, ang gusto mong itawag ko sa'yo, Mami Linda, Mama Eileen? Ano ko talaga sa ko? Mommy Earl. Mami Earl! Di ba social tayo ngayon, Mami Earl? Talagang tawag. Mami, alam niyo po ba na ang car trunk namin ngayon ay napakaraming laman para sa inyo? Ganun ka po ba handa? Dahil meron ka po dito Jollibee Chicken Joy! Meron ka rin po dito
po ditong napakadaming fruit package. Yan, meron din grocery package. Yes. At meron rin po tayong bubble balloons, ma'am, na nasa likod ng sasakyan dahil hindi naman kasya. Ang dami-dami na po kasi. At syempre po, meron pa po ditong card na babasahin natin mamaya. At ma'am, meron kang cake. At ito pa po, Mami Earl. Ayan, Mami Earl. Hi ka po sa camera, Mami Earl. May camera po doon. Hi ka po sa aming camera. Dahil ma'am, meron kang napakagandang bouquet na meron tumataginting na 4,700! Ayan mo. Ay, saya-saya naman ni Rosa. Ma'am, Pinilis lang po okay lang yan, ma'am. Binawi mo naman lang sa lipstick mo. Ma'am, ano pong nararamdaman mo ngayon? Diyos ko, super happy talaga ko. Happy talaga. And thank you very, very much. I like the accent. I love you mga anak. I love you. Yes, yes. I like the accent. Same Thank you. Ang gabi sa iyo, ma'am. Email. Ma'am. At ito po, ma'am, yung napakaganda namin na bubble balloon sa wakan nito. Ayan po, di ba po? Medyo mabigat po. Ibaba na lang po natin, ma'am. Ayan, ma'am. Ano pong nararamdaman nyo ngayon, ma'am? Happy. Super happy talaga. Happy. And thank you, Goldpink. Thank you. Yes po, ma'am. Ma'am? Yes po. Meron po po bang kasamang naghihibi na gano'n? Meron ka po bang kasamang anak dito sa bahay, ma'am? Ay, ko iho. Your ino ko, ino, na talaga namang may pakana ng lahat ng prank, si sir. Sir, kumusta po? Christmas mo nun. Ayos mo po. Ayos lang po. Ikaw po ang bunso ni ma'am. Ayos mo po. May uli ko iho. Sir, meron ka po bang naisabihin kay Mami Earl? Siyempre, ma. Happy birthday. Happy 67th birthday. Thank you sa gabos pa. Pag-apon, as in, tapos yung gabos. Tapos ang utro. Serve mo din ito. Video ito ngayon natin. Napapahirap ako mo na siguro si Papa Lindo na siguro man itong maray. Nag-ibig na lungkot. So ba akong mahos? Manibig naman ni Emil. Yan, Sir Emil, napaiyak mo na si ma'am. Dahil sa nararamdaman ko lang. Sabi kaya sa kabahan siya. Kailan lang Nararamdaman ko lang. Matanong lang, kailan pa na po ba si Sir na? 1 year and 3 months. Talagang bago pa lang po. Pero huwag po kayo mag-alala na kung nasaan na po ngayon si Sir, ang asawa niyo, ay alam naman po namin na talaga masaya siya para sa mga, alam niyo, para si Charity. Ay, tawagin na po natin. Ay, ayan si ma'am, tawagin na natin. Ito si Che. Che, lapit ka dito, Che. Ang may managing to be. Ay! Ano sa June 18 ang sa Lapit ka dito. Kailan po? June 18. Ah, talaga po. Baka wala pa po kayong host. Joke lang. Ay, ang ganda mo naman, ma'am, sir. Talaga namang jackpot ka sa iyong mag-asawa. Ma'am, what's your name po, ma'am? Ma'am Cherry. Ma'am Cherry, kumusta naman po si Mami Earl bilang magiging mother-to-be? Ano na? Package na. Wow! Package na package. Talaga. Ilang taon na po ba kayong magkasintahan? 9 years. Oh my God! It's 9 years na mga kaibigan, ang tagal-tagal na. We wish you a happy married life po and congratulations in advance. Thank you so much po. So balikan natin si Mami. Mami, ayan. Mag-enjoy po kayo ngayon, ma'am. Pero alam niyo po, ma'am, nasan po yung apat niyo pang anak? Ang matua ako, ang matua, ikadua, yung sa Laguna. Opo. Tapos yung ikatulo ko, si Sally, yung sa Saudi. Okay po. Yung bunso kong babae naman, yung sa Rizal. Okay po. Ano siya, BM siya bangkar. Yung siya na-diskimo siya sa bangko. Opo. At yun, ma'am, yan, nasa malayo silang lugar, ma'am. Kahit malayo sila, ma'am, meron silang mensahe pinapadala para sa inyo. Ano po? So, pakinggan mo po ang mensahe. Sige. My dearest ma'am, happy 67th birthday po. Gulat ka, no? First time in your life. This is it. Maliit na bagay man ito, pero gusto kong ma-experience mo po ito
sa abot ng aming makakaya. Malayo man kaming mga anak mo, pero hindi ka namin nakakalimutan at hindi ka namin pababayaan. Sorry po, sinasadya ko talagang hindi sumali sa video, chat. Kasi alam ko, hihirit ka sa birthday mo. Hehehehe. Ang tawa niya, hehehe. Salamat po sa mga unconditional love, sa pag-aaruga sa amin, sa suporta, at sa lahat-lahat po. Thank you. Ang wish ko po sa iyo ay more birthdays to come and good health always. Lagi po naming ipagdarasal sa Panginoon na matagal ka namin pang makapili. Please, wag laging mag-self-pity and positive thinking always. Malapit na bakasyon namin, humanda ka na po sa makukulit mong apo. We love you so much po. Take care always. Love, Sally. Ay, Sally. Sabi ni Sally, maayos yung girl. Ito pala na surprise ako. Surprise ka po ni Ma'am Sally. Sabi niya sa kukasuba ko sa video, Mama, pasensya na mama. Mayo akong gift sa imo. So, okay lang niya ako ni. Basta tiribong kita sa Diyos. Kung lang pala naroon ka rin ang linibong namin. I'm very, very happy talaga. Yes. Thank you. Maraming thank you. Ma'am, pasensya ka na po kanina. Talagang nabigla ka sa aming prank naman. Pero yun po ay ano lang. Kumbaga, katuwas. Kaya po kaya po tinanong ko muna sila. So, pero ngayon ma'am, happy ka po ba ma'am? Thumbs up talaga. Thumbs up. Happy, happy. Yun! Talaga naman! Thumbs up! So, ma'am, marami pa kami pong surprises, ma'am, sa'yo. Hindi lang po yan. Dahil, ma'am, sa harap ng maraming tao sa atin ngayon, sa aming pagbabalik ay naku, kakanta naman natin ang napakagandang mami na ito ng happy birthday at ibublow natin ang kanyang cake. So, magbabalik tayo sa iilang saglit lamang. At ayan mga ka-JFS, napaiyak, ginulantang, napasaya natin si mami. Sorry na po, pero ngayon mga ka-JFS, syempre, hindi kumpleto ang birthday ng aming napakagandang si Mami Earl. Lipstick pa lang ni Mami at talaga ang damit napakaganda. Hindi kumpleto ito kung hindi natin siya kakantahan ng happy birthday. Kaya naman, kantahan natin si Mami ng happy birthday. 1, 2, 3, go! Birthday to you! Come on! Sayo mo po, Mami! Yan! Sayawan niyo po, Mami! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay! Ayan naman talaga! Thank you po, Ma'am. Make a wish po and then blow your candle po. Tagulang kinuto. Yay! Wow! Ano naman nun? Oh, naman talaga naman. So ngayon, ayun, thank you, ma'am. Pero po, naku mga kaibigan, ayan, paliparin ng paliparin. Pero bago yan, ang highlight natin ngayon ay, Mami, hihilahin niyo po ito, Mami, ha? Kasi merong bomba, joke lang. Meron po itong regalo pa. So, hilahin po natin ang hilay lamang po. 1, 2, 3, go. Slowly. Wow! Ay! Pulpihon! Ayun, ang dami naman. Wow! Sige, Ma'am, itaas mo po. Itaas mo lang yung taas. Itaas mo pa. Itaas mo pa, hilahin mo pa. Hilahin mo pa. Ayan naman talaga, mga dami naman. Grabe na! Naku, ilan na kaya ito? Mga kaibigan? Uy! 100. More. Ilan na kaya ito, Ma'am? Ayan na, Hindi pa natatapos! Ay, pulpihon talaga! Limang! Ako na bago ko! Ayan, talaga naman si Ma'am. Ayan. There you have it. So, meron si Ma'am na
natin si Mami. Thank you. So, ayan Thank you, po. thank you. Ma'am, how do you feel today, ma'am? I said, Mom, I'm very, very happy. Di ba? Kasi lahat ng kanalit ka. Yes. Pero talagang happy talaga ako. Yes, ma'am. Happy talaga ako. Kaya ayaw kong ibang masasabi sa mga aki ko. Diba na ito mga salamat kumaray sa Indo. Dahil siguro, maski kumayo ka mo, maski nagpadala ng mga aki, kumayo ka mo, di man naman kakabunigin sa muya. Salamat kumaray sa Indo, ma'am. Yes, sir. Salamat po. Yes po. Naku, ma'am, yan ang aming goal talaga. Napasaya po kayo ngayon. Talagang At naku, ma'am, pasensya na po talaga at kayo ay happy nabigla talaga sa ako mag-telepono dito. Pero yan, ma'am, yan naman po. Tamang-tama po, ma'am, kasi talagang lahat ng ito, ma'am. Alam niyo po ba, ma'am, na isa ito sa pinakamaraming package na talagang pinipare ng JFS Petals and Services, yung package, ma'am. At alam po namin na deserve niyo po lahat ng ito. So, ayan po mga ka-JFS. Mami Earl, thank you so much po sa pagtitiwala sa mga anak ni Mami Earl, lalong-lalo na kay Ma'am Sally. Maraming salamat po at sa lahat ng mga nandito ngayong hapon. Thank you so much po. Mami Earl, happy po ba kayo? Happy ako, Meron pa ma'am. po bang nais pang sabihin sa mga anak niyo? Ay, mga aki ko, salamat na maray. Pag sabi nindong mayo ka mo nin gift sa kuya, inaako ko man yan basta nga importante makapurli ka mo sa June sa kasal kang bunso nindo. Kaya sa ngunya na surpresa talaga nindo ko mga aki. Ay, pag puli nindo ko kururutong buka mo. Sa hita. Sa hita. Surpresa nindo ako. Grabe ko rin ako kumain ko mo yan. Kaya pala mga aki, sabihan nindo ko magbulos ako ng itong pula. Siguro sa kaya po lang may surprise pero dahil talaga ako nag-aantay ni ma'am. Naaraw ka na ang mangyayari talaga. Na may maabot ako ng swerte. Ayan, ma'am. Naku, ma'am, deserve niyo naman po lahat ng kasiyahan sa mundo. So, maraming salamat po, Ma'am Sally. Maraming salamat po, mga ma'am. Thank you so much po. Ma'am Sally, sana ay napasaya ka po namin ngayong hapon. Ayan, ma'am. Sa bilang na 3 po, magbababay po tayo dun sa camera kasi mapapanood niyo po ito, ma'am, sa YouTube. 1, 2, 3, go. Bye-bye! Bye-bye! Flying kiss ka, ma'am. Flying kiss. Flying kiss. Bye-bye! Bye-bye!